all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ay kung ano na ang nangyayari dito sa Palayan, dahil nung nakaraan, nung May 24, ako ay nagpunta rito at naggawa ng content. Sa ngayon, nung panahon na yun ay yung bagyo, yung Mawar or Biti ay dumaan lang dito sa itaas. Doon siya nag-hit talaga sa north, doon sa may Batanes. At dito sa amin ay maulan, pero nung panahon na yan dito sa aming rice paddies ay hindi pa gaano karami ang tubig. Sa ngayon, ipakita ko ngayon dito sa inyo ay halika kayo at samahan nyo ako. Ito yung walk with me on a rice paddies for an update. At ito na ang mga pangyayari dito sa paddies. Nagkaroon na siya ng tubig at noong una ay pinakita ko sa inyo na wala pa gaanong tubig at nagkaroon sila ng mga maraming crack, pero ngayon ay biglang umulan at nagkaroon na ng tubig. Yung sinasabi ko sa inyo na within a week o 3 days lang, pag magkaroon na ng ulan ay pwede na to siyang araruhin, dahil itong Palayan ay malapit lang din sa waterways o rice irrigation, kaya madali makapag penetrate yung ulan ay yung tubig. 30 na ngayon, 6 days ay mayroon ng tubig at inararo na kaninang umaga. Pumunta sana ako dito na kaninang umaga, kaso lang tinamad ako. Ngayon akong tanghali pumunta rito. Ang oras ngayon nito ay 14:30 hours. Nagkaroon na ng tubig at inararo na. First stage sa pag-preparation sa land. Araruhin muna sa isang kanilang kalabaw, yung Mighty Carabaos, o yun, inararo. Sa first steps, maggawa na ng nursery para sa rice planting materials, at ipakita ko rin sa inyo yung ginawa na nursery. Makapagtanim to maybe in the middle of the June, pwede na siya magtanim. Bukas o next day ay pwede na maglagay ng rice planting material. Kikita nyo yung tubig at naararo na. Pero doon sa dulo, mayroon nang second stage of preparation the land, dahil nagkaroon na ng pagmakina. Pero sa amin dito, hindi pa ito mamakinahin. Pagkatapos nila dyan sa pagmakina, dito naman sa amin pupunta. Sila habang nagmakina, mayroon na yan silang nilalagay na nursery plot upang magkaroon ng sapat na rice planting materials. Kasi kung hindi ka maglagay ng nursery plot, nagmakina ka na, yung oras mo, yung panahon ay malate, madilatar, hanggang masyado ng huli. Dahil ang planting season namin dito sa amin nung una, nung ako'y maliit pa, ay panahon talaga ng May. Pero ngayon ay nagbago na ang pag-inog ng mundo. Nagkaroon na ng variation, nag-tilt na siya. Ngayon ang planting season ngayon dito sa amin ay June na. This is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.